mahal ang canola oil. Pero ang mas masakit, taon-taon kang gumagastos sa mantika. Pero hindi mo alam, hindi mo kailangan ng oil para maggisa. Oo, lahat ng buhay mo, tinuruan kang maggisa sa mantika. Pero hindi sinabi sa'yo na may mas malinis, mas magaan, mas healthy na paraan na hindi kumakain ng budget mo at hindi kumakain ng kidneys mo. At oo, kahit ako, tinitipid ko ang canola oil sa pagluto. Hindi dahil mahal, kundi dahil hindi ko siya kailangan sa simula. Ang tawag dito, dry saute. Pero bago ang lahat, ito ang unang rule ng dry saute, sibuyas muna. Hindi bawang, kasi ang sibuyas may katas. Yung natural na moisture niya ang unang tutulong para hindi dumikit ang ingredients. Pag mainit na ang kawali, ilagay mo ang sibuyas. Walang mantika, hayaan mong lumabas ang katas. Yung katas na yan ang natural na oil substitute mo sa simula. Pag lumabas na ang aroma, saka mo ilagay ang bawang. Bakit hindi sabay? Kasi ang bawang madaling masunog. At pag nasunog ang bawang, tapos na ang laban, mapait ang buong ulam. Dry saute means, initin mo ang kawali, sibuyas muna, then bawang, luya, kamatis, walang mantika. Hayaan mong magtrabaho ang natural na moisture ng gulay. At kung nag-aalala ka na didikit, ito ang sikreto, isang splash ng tubig. Yung konting-konti lang, enough para hindi dumikit pero hindi sapat para maging sabaw. Dry saute plus splash of water, yan ang tunay na gisa. And kung gusto mo pa rin ng oil, ilalagay mo sa dulo, 1 teaspoon oil finishing. Mas malasa, mas mabango, mas healthy. Ganito ang itsura sa totoong buhay. Garden omelette, dry saute mo muna ang sibuyas, kamatis, bell pepper, walang oil. Lagyan mo rin ng mushrooms, lalo na shiitake. Alam mo ba, ang shiitake mushrooms may beta-glucans at lentina, mga compounds na may anti-colon cancer benefits sa studies. Kaya kung may chance kang magdagdag ng mushrooms sa luto mo, gawin mo. Masarap na, may health bonus pa. Pag nag-uumpisa ng dumikit, a splash of water. Pag lumabas na ang aroma, saka mo ibuhos ang itlog. At kung gusto mo ng konting oil, 1 teaspoon sa dulo, Filipino version, ginisang ampalaya. Dry saute mo muna ang sibuyas dahil may katas. Pag lumabas ang moisture, ilagay ang bawang. Pag nag-brown ng konti at parang didikit, a splash of water. Pag lumambot at umamoy, saka mo ilagay ang ampalaya. Then another small splash of water para hindi dumikit habang niluluto. Yan ang technique, hindi puro mantika. Konting tubig lang, sapat para hindi dumikit pero hindi sisira sa lasa. At kung gusto mo ng oil, 1 teaspoon sa dulo, hindi sa umpisa. Bakit ang hindi sinasabi sa'yo, hindi oil ang nagpapasarap. Technique ang nagpapasarap. Dry saute, sibuyas muna, bawang second, splash of water, mushrooms for nutrients, oil finishing sa dulo. Hindi magic, science, disiplina. No? At kung kaya mong maggisa ng halos walang mantika, kaya mong bawasan ang taba, cholesterol, and kidney load nang hindi binabago ang pagkain mo. At kung gusto mong simulan ito sa bahay, gumamit ka ng non-stick frying pan na maayos ang quality. Yung link ng recommended non-stick pan nasa description o caption ng video. Share mo ito sa mga taong mahal mo, sa pamilya mong mahilig sa gisa, sa mga kaibigan mong mataas ang kolesterol, at sa mga Pilipinong gusto pang humaba ang buhay.